So ang ginawa niya, inorderan niya ang NTC na isuspend yung prangkisa muna. Opo. Ganon? Bawal na bawal yun ha? Bawal na bawal yun ha? Hindi mo pwede gawin yun. Bakit? Explain ko kung bakit ha? Una, ang, uh, ang uh, NTC na si, ilalim ng eksekutibo, by virtue of the separation of powers, hindi yan kasama sa Kongreso. Ang trabaho ng Kongreso ay lawmaking lamang. Ang trabaho ng eksekutibo ay itong pag-execute ng batas. No? So, nandun yan. But in particular, ang NTC po ay may, may quasi-judicial powers. Parang wes yan eh. Hindi mo pwede diktahan yan eh. Okay? Klaro po ba yan? Hindi mo pwede diktahan ang NTC. Maling-maling ginawa po kung ginawa yon. Maling-mali. No? Attorney. Uh, yan po. Pwede kayo manda dyan ng anti-graft. <laughs> Attorney, Marami kasing tatanong doon sa Corporation Soul. Ano ba ang uh, paliwanag ng Corporation Soul? Uh, dahil ma, uh, baka may mga misconception dahil natanong ng isang congressman nung hearing, uh, Soul Proprietor na nabanggit doon, imbis na Corporation Soul. Ano ba ang paliwanag dyan, attorney? Well, magkaiba ang Corporation Soul. Hmm. Ang Corporation Soul po, no? may isang tao, normally Chief Archbishop ang nakaragay. Yung head, no? chief arch bishop or uh, bishop or elder basta siya ang pinaka leader siya po ang nag-form ng corporation soul once formed ang corporation soul kasi simple lang ang formation eh. anong kailangan mo kailangan mo lang ng verified articles kailangan mo ng uh, commission at kailangan mo ng succession pag naform yan automatic ang head niyan ay trustee na no siya po ang trustee ng temporalities yung mga uh, assets no uh, ng korporasyon dito po sa Pilipinas form na po yun ngayon ang pag uh, may meron po yan na ano na succession halimbawa ang uh, ang arsobispo ng Iloilo may arsobispo dito eh halimbawa kailangan niya ng nag-form ng corporation soul bakit kasi pag magpaupa siya sino po i pag siya ng lupa, sino po may perma? Siya, bilang head ng Corporation Soul. Okay? Ngayon, pag pinalitan siya ng, ng, uh, ng Santo Papa sa Roma, anong mangyari? I-amendahan nila ang kanilang Articles of Corporation, Articles of Incorporation ng Corporation Soul para i-reflect ang tama na arsobispo o ang kapalit. Di ba? Ganun yun. Now, dito sa... Dito sa ano, sa uh, executive pastor, no? sa executive pastor po, merong ah uh, uh, meron po siyang uh, ito po no? Uh, ito pakita ko ha. Ito. Ito yung uh, Article 7 Corporation, duly approved yan ng SEC ha. Pinirmahan niya ng uh, uh, ng komisyon. Okay? By authority of the Commission po niyan. Ano nakalagay dito? Recognized ang Corporation Sole, no? pursuan sa provisions ng corporation code at nilagay dito no ah uh, ito po si pastor Kimboloy yung head okay at sinabi ya ang secretary ay walang nang iba nakalagay rin dito si uh, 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 mr marlon acubo nakalagay po dito eh marlon acubo ito ito nakalagay po marlon acubo later on kasi ang corporation soul, again, meron niya uh, succession plan. Attorney, may mga tanong din ang ating mga kababayan dahil nagulat sila doon sa hearing na nalinaw na, na, na linaw, eh hinahanapan ng koneksyon ng mga congressman uh, si Pastor Polo C. Kibuloy sa SMNI at sa franchise. Ano po ba ang clarification ninyo, sir, sa issue na ito? Okay, ito yan, no? si, Pastor Kimboloy noong 2018 noong nag-apply ang uh, uh Suara para sa kanyang franchise nakalagay sa doon ang ownership po niya ay 1.5% lang uh, consisting of 7,500 shares so kung kurin mo yung percentage niyan 1.5% lang okay so ngayon Later on, dinonate niya yung kanyang uh, stockholdings, holdings, no? dinonate siya sa cooperative ng pinag-uusapan natin kanina. So, as of the moment, hindi po siya official ng Suarasog Media Corporation. Hindi rin siya stakeholder, Wala na siyang stocks. Eh, nung inimbita nila, sinabi nila, in nila yung past and present officers. Hindi kasama si Pastor doon. Si Pastor Kibuloy, again, ulitin ko ha, hindi siya past officer, hindi siya current officer. No? ang sakol siya, as of the moment, zero na. So bakit iimbitahin pa? So may ibang pakay eh. Kasi hindi naman talaga siya official ano, or uh, stockholder ng Suarasug Ninja Corporation. Ngayon makikita natin yan eh. So bakit siya iimbitahin? Na wala naman siya kinalaman dito. No, hindi ko malaman bakit ha. So uh, uh, reading between the lines, hindi ko alam no. May mga, may mga teoriya ako kung bakit iniimbita. Pero hayaan na natin yung ating mga televiewers na hulaan kung anong, kung bakit naman, no? Baka naman may nag-uumpugang lipante at tatamaan tayo. <laughs> ha? <laughs> <laughs> uh, Advar, MJ. <laughs> Attorney, marami ding mga alam mo na kasi marami ding supporter yung isang uh, himpilan na, na, sarado or na, na nawala ng uh, prangkisa at sinasabing kami nga ganito ang nangyari din sa amin. Maaari ba nating maihambing na same ang sitwasyon ng uh, prangkisa ng uh, ABS-CBN at ng uh, SMNI? Okay, i-compare ko ha. Ang ABS-CBN, nagpa-renew ng prangkisa niya. Sa tagal ng pending yung kanyang renewal, dyan po sa Committee on Legislative Franchises, nagpaso na. Nagpaso. Oh, so therefore, nawala na siya ng prangkisa. No, ano mangyari? Kung ikaw po walang prangkisa, no? Uh, automatic ang, ang provisional authority na in-issue ng NTC, revoke din yun. Kasi ang provisional authority nakasandal sa prangkisa. At automatic, ang mga frequencies na binigay ng NTC sa iyo, ibabalik yan sa Estado. Bakit? Kasi ang may-ari ng uh, frequency hindi po ang pribadong uh, tao, kundi ang Estado. So ulitin ko ha, ito ang prangkisa, nakasalalay dyan ang provisional authority. Nakasalalay naman dyan ang frequency. Pag wala na itong prangkisa, bagsak lahat yan. Now, in the case, in the case ng ABS-CBN, may, meron may, mayroon pa siyang ginawa. Nagbenta siya ng PDRs. No? Ang PDRs po, binenta sa mga foreigners. Therefore, sabi ng Kongreso at the time, ang uh, because nagbenta sila na ng PDRs, then pumasok ang control ng mga foreigners. No? masama ba ito? Yes. Kasi according sa ating saligang batas, no, ang pag-aari no, ng uh, uh, radio at television, no, yan po ay mass media kasama ng dyaryo. No? Pilipino lamang owned and controlled by Filipinos 100%. Now, dito sa SMNI, dito sa Suarasog Media Corporation. Ang prangkisa dito na issue ba ng 2019? Hindi po tayo nagpapa, ano, hindi po tayo nagpaparinyo ng prangkisa. Hindi po. Pangalawa, wala po tayong na-issue ng PDRs na in-issue ng ABS-CBN. Wala po. Therefore, itong SMNI ay 100% uh, owned and controlled by Filipinos. Uh, mm -hmm. Attorney, um... Ang Kamara lang po ba, o ang Kongreso, either ng Senado o ang Kamara, ang may karapatan na mag-interpret nitong uh, mismong uh, kanilang uh, inakda na o ginawa na batas? Kung sinasabi nila may mga paglabag, wala na bang ibang remedy? Halimbawa kasi ang sa pagkakaalam natin pag may question uh, pag question tayo sa implementation ng batas sa interpret, uh, tamang interpretasyon sa batas dito tayo sa Korte Suprema yet sila uh, ngayon pa lang nagsasabi sila na ito yung mga uh, nakikita namin ng na mga violation na nakikita mo rin na medyo hindi akma uh, sa inyo pong uh, pananaw bilang isang batikang franchise lawyer. Ito po no? ang karapatan gumawa ng batas ay binigay ng saligang batas no dito sa kongreso ang karapatan mag-interpret no ng batas ay sa hudikatura ang karapatan mag-execute ng batas ay dito po sa ehekutibo so ang ehekutibo po merong regulatory authority ano yan NTC pero ang NTC enjoys uh, an independence kasi yung portion ng, ng poder niya ay quasi-judicial. Hindi po pwede makialam dyan ang Kamara. That is why, ang resolution na pinasa ng Kamara, Kamara na in-sponsor ni Congresswoman Nugrales, ay nagsasabi, urging. Ang urging po, ang ibig sabihin, request lang. Hindi siya pwede orderan ang NPC. Now, dito po. Ang ang uh, prangkisa po, ito no, pakita natin no. Ang prangkisa po ay isang batas. Isang batas. So ang provision ng uh, ng SMNI ay Republic Act 11422. Dahil isang batas 'yan, ang karapatan gumawa ng batas ay nasa Kongreso. Ang Kongreso po composed ng dalawang bahay. No, the House of Representatives and the Senate. Okay? So ang origin ng ano ng uh, paggawa ng batas when it comes to franchises kasi considered ito ano eh local bills, no? No? Dito nag-umpisa sa kamara. That's why nakita nyo sa ABS-CBN, nag-expire yung franchise siya, nagpaso. Pumunta mo na siya dito sa kamara kasi dito mag-originate siya yan. In the case ng SMNI, may batas na po. Therefore, kung i mo ito, no? kasi yan ang pakay nitong uh, Republic Act, anong Importante ito, no? So, anong ginawa nila? Okay. Ang prangkisa po ay batas. Kailangan magpasaka ng isang uh, panukalang batas na i-repeal ang prangkisa ng SMNI. Bakit? Kasi a law can only be amended or repealed by another law. Therefore, ang ating pong uh, kongreso ay composed ng dalawang bahay. Yung House of Representatives sa senate Ibig sabihin po, kung ano man ang aksyon ng uh, Uh, House of Representatives, papastaya sa Senado. No? Uulit yan doon sa Senado. At sigurado ako sa Senado, pakinggan tayo eh. Dito sa kamara, medyo may naramdaman ko ah, naramdaman ko eh, binubusalan tayo. No? Sa Senado, walang mangyari yon. Sigurado ako. No? Ang uh, Senado ay ang saving grace ng Kongreso. Hindi mangyari ang nangyari dito sa kamara, no? sa Committee on Legislative Franchises, hindi mangyari yan doon sa Committee on Public Services. At sa Senado, bakit sinasabi ko na Committee on Public Services? Kasi ang counterpart committee ng ng Committee on Legislative Franchises ay ang Committee on Public Services. So, klaro po yan? Yes, malinaw, uh, Attorney. So, uh, it, itong... itong uh, Kasi di ba meron ng panukala na uh, i-repeal yung uh, batas na franchise uh, ng uh, SMI. Pwede ba yan, attorney, yung nabanggit mo nga, uusad, tingin mo, itong sa, sa paghimok naman nila sa, sa NTC na habang dinidinig ay suspendihin muna. Pwede ba yung uh, gano'n na uh, attorney? Kasi magiging president din ito kung uh, nakikita nyo po na medyo mababaw yung sinasabing mga violation kuno or hindi akma yung violation. Maari ding mangyari ito sa iba ring mga himpilan kung magkakaroon man ngayon-ngayon na ng pag-audit doon sa kanilang prangkisa. Attorney, dagdagan ko rin yung context kasi uh, parang may nabanggit si Consuman Nograles doon sa hearing uh, na i-quote, suspindihin niyo muna yung uh, franchise habang tinitingnan natin lahat ito yung mga alleged fraudulent acts ng SMNI. Tinitinan niyo ko ko yung post na isang uh, vlogger na nakapuna na sa linyadang ito ni Attorney Congresswoman Nugrales. Bilang abogado din po, sir. Same po sa tanong ni Admar. So ang ginawa niya, inorderan niya ang NTC na isuspend yung prangkisa muna. Opo. Ganon? Bawal ang... na bawal yun, ha? Bawal na bawal yun, ha? Hindi mo pwede gawin yun. Bakit? Explain ko kung bakit, ha? Una, ang, uh, ang uh, NTC ay ilalim ng eksekutibo. By virtue of the separation of powers, hindi ang kasama sa kongreso. Ang trabaho ng kongreso ay lawmaking lamang. Ang trabaho ng eksekutibo ay itong pag-execute ng batas. No? So, nandun yan. But, in particular, ang NTC po ay may, may quasi-judicial powers. Parang waste yan eh. Hindi mo pwede diktahan yan eh. Okay? Klaro po ba yan? Hindi mo pwede diktahan ang NTC. Maling-maling ginawa po kung ginawa yon. Maling-mali. No? Yeah? Attorney. Uh, yan po. Pwede kayo himanda dyan ng anti-graph. pag, <laughs> ginawa mo yun, ha? Ako po. Oh, hindi maling-maling ma mali yun, ha? Ngayon po, ganito, ha? Dito sa kamara, sa committee, karamihan yung bla bla bla, bla bla bla. Aligasyon lang karamihan doon. Remember, basic in law, is the statement that allegation is not proof. Hindi proof yun. Okay? Allegation is not proof. Pag pumunta na tayo ng NTC, kasi meron ng, uh, meron ng uh, uh, House Resolution adopted by the entire House. Pag gating doon yun, uh, may ebidensya yun na ipresentar laban sa atin. Sino ang magpapresentan noon? Congressman? Hindi po. Ang Congressman ay bawal magpractice ng batas. Pag ikaw abogado at kongresman ka, hindi ka pwede mag-practice ng... Atorne. Bawal po. Ayan. Ayan. Ulitin ko ha. Ah, doon po, sa NTC, ay may due process tayo. No? Patas ang laban doon. Pero ang congressman ay hindi pwede mag-appear doon maski abogado siya. Bakit? Bawal sa kongresman ang mag-engage sa private practice of law. Okay? So, ang mangyayari doon, ang mangyari po, tingnan ko nga eh, first time ito mangyari ha, na may resolusyon ng kamera urging yung NTC na i-suspend muna. Okay, dahil may due process tayo, anong rason doon? I-detalye yun lang nangyari. Magpresentar kayo ng ebidensya. At ang, ang uh, SMNI naman, ay magpresentar din sa sariling ebidensya. So, patas ang laban. Dito sa Committee on Legislative Franchises, I'm sorry to say, Feeling ko ha, <laughs> nag-observe ako, hindi patas ang laban dito.